magpapasko. Ganun din sa simbahan dito sa ating bayan at nagsabay umapak. Sinashare namin dito because of the season. At this point, mga kaibigan, pakinggan natin ang hindi naman dahil aawitin nila ang ilan sa mga pamaskong inaawit namin during this season. Let us now experience Christmas in song. Hello. Ayan. Now experience Christmas and summer. Although napakainit, hinayaan ko na ma-feel mo ang Pasko and summer para mag-isipin natin ano nga kaya ang Christmas ay talagang ano. So, alam niyo po mga kaibigan, 20 years is 20 years. Napakatagal na panahon. Ang himig kalinangan ay is not only a group, but masasabi ko ito po ay isang pamilya. My family, their family. Hindi po nila ako tatay, kapatid ko lang po sila. Baka sabihin niya, yung sentence, tanda na pala. Hindi po, sa amin ay para kami mga kapatid. Along habang tumatagal ang panahon, yung siyempre, kagaya ng sabi
natin kanina sa video, I've been very strict kapag ka may praktisan, kapag ka may mga kantahan, especially sa time. Pero, after the praktisan, after the kantahan, marami rin naman kami mga bonding moments. Kaya nga po, over the years, itong aking mga alumni, and alam kong some of them are here, dahil hindi sila naka-attend ng mga praktisan, but some of them, really find time na umattend ng mga praktisan, kaya po, nandirito sila ngayon. Mga kaibigan, naririto po ang aking mga himig kalinangan alumni. Hello? Ayun. Hindi po kayo. Dahil may costume change siya yung mga members ko. Especially po. So anyway, yun nga po. During yung pong 20 years, marami pong talagang nangyari sa akin. Hindi lang po sa akin, pati po sa hinintay na ito. It's been a journey. Pero, malaking utang na loob ko po yung aking 20 years without those people na nagdala po sa akin dito. Unang-una po, at this early, nais pong pasalamatan kung nandito po sa audience si Mrs. Professor Lilian Ranieses. Palakpakan po natin si Mami kung aming tawagin. Yan. Kasama rin po niya na namulit sa akin noon si Dr. Simplicia Sales. Yan, yung aming director dati ng PUP. Palakpakan po natin sila. Tapos ay syempre, nais ko rin po pasalamatan yung mga naging director namin ng PUP na talagang sumusuporta naman talaga sa hindi. Pagkatapos po rin mangsali si Sir Lagwatan, Professor Roberto Lagwatan, tapos ay si Professor Alicia de los Santos, ay si Dr. Teresita Barros, tapos si Professor Alicia de los Santos, tapos ay si now, ang aming director ay si Professor Hugo Buesa. Without their support, hindi naman po tatagal ang himig kalinangan. In fact, alam niyo po ba, may kwento ko lamang habang hindi pa ready ang aking mga alumni. Alam niyo po ba, nung dumating ako dito in 1993, I only have 8 members. As in, 8 members. Noon ang himig kalinangan, pinapakanta ng kami yung Doxology at National Anthem. Ba? Kung nandito si Ate Yvonne Mascardo, si ating counselor, Yvonne Mascardo, yung kanyang catering dati, nakikiusap ako, sabi ko, Ate Yvonne, baka naman po pwedeng imbitahin mo naman ng hindi, pakakantahin mo sa kasal, sabi ko, pakainin lang namin. Ganun lang kami kabaho, nakikiusap ako para ma-expose yung talento ng hilig. Yun. Kasi nangihinayang ako, kung pang-doxology national anthem lang kami. Diba? Siguro nakita niyo na yung kantahan namin kanina, palakpakan naman. Salamat. Pinag-first ako din sa buwalang kami. Ngayon, nangihinayang lang ako dahil sayang yung talento ng mga